Paano ba mag-cash out dito sa PNG machine ng Alphamart? Madali lang mag-cash out guys. Sundan nyo lang ako. Cash out GCash PNG machine in Alphamart. Click cash out. Click e-wallet. Click GCash kung GCash yung ka-cash out mo. Click agree. Agree. Number ng GCash 095566899961. 95566899961. Click proceed. Click amount kung magkano ang ika-cash out nyo sa GCash. 500. Sa akin 500. Yun, may charge siya na 20 pesos. 520 yung mababawa sa GCash nyo. Click proceed. Click proceed. Tapos dito guys, i-scan nyo yung QR code. Bubuksan nyo yung GCash app nyo. Tapos pipindutin nyo yung scan. Ito guys. Tapos i-click nyo yung pay, 520 kasi may charge siya na 20 pesos sa pag-cash out. Ayan guys, na bawas na yung 520 dito. Video nyo dito. Dito lalabas yung 500 na kinash out mo sa PNG machine ng Alphamart. Tapos piprint mo yung resibo, print transaction slip. Yan guys, nakapag-cash out ako sa PNG machine.